hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka pasisingin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdiningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw na walhating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. As the shadow will up, swoop down on the foe and sweep up the fields away. Fly high over the trees, make known through the breeze our victory. Spread wide each ring, for you are the king, blue eagle, the king. For the eagle's the king of them all, and his true feathers shower above. For the blue and the white and the eagle will fight. At an eagle fight to death. Fly high over the trees, make known through the breeze our victories. Spread wide each ring, for you are the king, blue eagle, the king. For the eagle's the king of them all, and his blue feathers never will fall. For the blue and the white and the eagle will fight. Ateneo will fight today, today. Fly high over the trees, make known through the breeze our victories. Spread wide each ring, for you are the king, blue eagle, the king. Spread wide each ring, for you are the king, blue eagle, the king. Spread wide each ring, for you are the king. Blue eagle, the king. Radyo-katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. The voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atenista sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng pera. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Katipunan. Kawal ni Ignacio, katipunero sugo. Todo sa kayod, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiting at tigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Baka naman pwede. Baka naman pwede? Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM.
Isang maganda at makabatang hapon sa inyong lahat. Nakikinig kayo ngayon sa Baka Naman Pwede, isang programa ng Institute of Philippine Culture at ng radyo-katipunan na naglalayong mapagnilayan gamit ang lente ng agham panlipunan o social sciences ang mga napapanahong usapin. Nais din nating mapag-usapan ang mga bagay na baka naman pwedeng tingnan muli, pag-ukulan ng pansin at aksyonan. Ako si Trixie Beato at ako ang magiging host ninyo para sa hapong ito. Kamusta po kayong lahat? Feel free to share the live stream at itag ang inyong mga kaibigan at pamilya para manood ng ating episode ngayong hapon. We continue our celebration of National Children's Month with Save the Children Philippines. Last week, nakasama natin sina Miss B. Cabiles, Miss Junely Catalbas at Miss Olivia Burgos at pinag-usapan namin ang child participation in governance or children's citizenship. Marami silang naibahaging kwento tungkol sa projects at programs ng Save the Children Philippines tulad ng child-centered social accountability projects at projects on adolescent sexual and reproductive health, as well as efforts ng mga children-led groups to interact not just with local and national government, but international groups and networks as well. Ang galing-galing po talaga ng mga kabataan. At kung gusto ninyong balikan ang kwentuhang ito, mahahanap ito sa Facebook page ng Institute of Philippine Culture, Save the Children Philippines at radyo-katipunan. This week's episode is entitled Usapang Gender in Early Years, and we will be joined by Miss Mariel Joy Sampang from Save the Children Philippines. So sa ating mga viewers sa Facebook, maaari kayong maging bahagi ng kwentuhan na ito. Feel free to leave comments and questions during the discussion, and we will be reading them during the Q&A portion. Hindi ko na patatagalin pa. Please allow me to introduce our guest for this afternoon. Kasama natin ang Early Childhood Care and Development Advisor ng Save the Children Philippines na si Miss Mariel Joy Sampang. Magandang hapon po, Joy. Thank you for joining us. Magandang hapon, Trixie. Magandang hapon sa lahat ng nakikinig sa radyo at sa mga followers ninyo sa Facebook. At binabati ko kayong lahat ng Happy Children's Month. Yes, so thank you po ulit sa inyo at sa Save the Children Philippines sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon and for joining us today. So bilang panimula, baka naman po pwede niyo po kaming kwentuhan. How do we talk about gender with children? So ano po ba yung mga topics na cover dito at anong age po can we begin to discuss gender with children? Sige, Trixie, simulan muna siguro natin yung definition ng gender, Ito ay katangian ng mga lalaki o babae, batang lalaki o batang babae na socially constructed, Kasama dyan ang norms, behaviors, roles na associated sa pagiging lalaki o sa pagiging babae. Ngayon, kung ilalapat natin ito sa early years, so hindi lamang ito isang topic, mas malawak pa. So baby pa lang na-absorb na ng isang bata, ng isang baby, ang mga nasa paligid niya, So actually, bago pa nga siya ipanganak, di ba? Yung mga gender reveal ng mga celebrities, meron ng kinakaibat na kulay, kung lalaki o babae, So, o kaya naman, pag nagpunta ka sa isang toy store, makikita mo, boys toys, girls toys. So, may mga gendered norms na, na pag silang pa lang, unti-unti na niya yung natututunan. Tapos, pagdating niya ng 2 years old, yung mga iba pang konsepto ng gender nagsisimula na. At karamihan sa mga bata na pagdating ng 3 at 5, nagsisimula na rin ma-develop ang kanilang gender identity. So, gusto ko lamang bigyang diin na actions are louder than words. Hindi lamang ito pinag-uusapan, sabi ko nga, sanggol pa lamang, natututunan na nila lahat yan, So nakikita na nila, pinapaigting na ito ng mga observations nila sa bahay, at saka pag nagpunta na rin sila sa kanilang eskwelahan. Oh, that's true. Actually, yung gender reveals nga na uso po ngayon, So,
parang na-mention niyo po na at age 3 to 5, nagsisimula na po silang mag-develop ng kanilang gender identity. So, so at this age po ba, na pwede na po bang simulan na pag-usapan yung gender with them? And kung sakali, parang ano po kaya yung mga topics na usually sinisimulan on that? Like, where do you start po to bring it up with the children? Iba-ibang topics ng gender, no, mas maganda mas maaga pa lamang. So kaya kahit nga mga babies yung konsepto ng consent, no, pwede na nating ituro sa kanila. Paano yun, no, kahit hindi pa sila nagsasalita, no, parang ini-sportscast natin na maglalagay ako ng lampen, o okay lang ba yun? So hintayin mo mag-react siya, no, para habang tumatanda siya, so hindi 5, as early as possible. So yun yung shift ng mindset natin, no, na yung konsepto ng consent, no, napaka-importante niya para pagdating ng panahon, no, pag hindi sa labas ng bahay ay talagang empowered sila, at yung mga lalaki nagpa-practice ang consent, ang mga babae alam nila na mayroong consent. So yung notion na dapat laging protektahan natin ang mga babae dahil baka may mga mapagsamantala dyan. Pero di ba, kung iisipin mo, dapat pareho sila, no? Pareho natin silang pinoprotektahan. So maraming concepts, yung kahit lang yung body parts, no, yung mga name ng body parts. Bakit tayo nahihiya sabihin ang mga correct terms, no, ng anatomy ng isang babae at ng isang lalaki? May mali siya ba doon? Wala naman. Pero isang protection din yun para sa kanila, na hindi yung kwento ko nga ng anak ko nung sinabi ng lola niya na yung pamangkin, yung cousin niya, no, ay napagalitan ng teacher kasi daw sinipa sa bird. So sabi ng anak ko, bird, animal yun, paano nagkaroon ng bird sa katawan ng isang ng isang tao? So doon pa lang makikita mo na bakit ganoon ang pagtuturo natin. So dapat ituro natin yung tamang pangalan, na parang kamay na walang mali siya, hindi ba? That's so true. Kasi kapag bata ka nga, di ba, parang yung mga tinuturo sa'yo, flower, or things like that, parang different euphemisms when, yun nga, parang these things are normal body parts nga, ano. So, very interesting po yung, actually, as you mentioned, ang dami-dami pong topics on gender, and ang dami pong parang nakapaloob dun sa big topic po na iyon. So, fresh po tayo from the research forum ng Save the Children Philippines, kung saan nakapag-present din kayo. So baka you can share po kung ano po yung mga programs or projects that Save the Children has on gender in early childhood. Sige, Trixie. So alam natin, no, kung paano natututo ang mga bata sa patungkol sa gender. So kailangan ma-integrate ito sa lahat ng aming ginagawa. So committed ang Save the Children, no, sa gender transformative ECCD programs, kasi yung gender equality, hindi lamang yan human right, no, pero napaka-importante niya to all dimensions of inclusive and sustainable development. Kaya importante sa amin na magkaroon at least, no, ng gender sensitive approaches in ECCD programs across different levels, no, ng socio-ecological model. So meron kaming programa para sa mga parents, no, na may anak na 0 to 3 years old. Tinatawag namin itong Building Brains. Meron din kami para sa 3 to 5 years old, yung early literacy and math at home. Plus, at syempre, yung training, no, para sa ating mga teachers na sa early childhood, ito nga yung gender equality training. So very interesting po. So actually 2 questions po. So ano po yung ibig sabihin ng gender transformative na parang advocacy po ng Save the Children? So ano po ibig sabihin nun in terms of yung parang goals ng programs? Ano po yung transformative aspect that you are aiming for po? So merong continuum, no, na sa usapin ng gender. So mula sa gender unaware
hanggang sa gender transformative, yung extreme na yon. So sa atin, gusto natin na at least merong gender sensitivity yung ating mga programs. Pero ni-strive din natin na hanggang doon sa transformative. So ibig sabihin, natatranslate lahat ng mga gawain, hindi lang patungkol sa knowledge, hanggang sa practices, no? Hanggang sa abutin yung mga gendered social norms. So maraming aspeto na pwedeng i-touch on. At gusto natin merong changes. Pero syempre alam natin na very entrenched na ito no, sa atin dahil nga sa socialization. So it really takes time to change behavior. But at least this is a start. Diba? So, gusto natin makita yung ganong progression sa ating mga programa. Definitely nga po, parang yun nga po yung sabi nga niyo po, very entrenched po siya in the way that we think and in yung education system. Kasi well, I think it's been, medyo may katagalan na po since I was in my early childhood years. Pero itong mga kwento po ninyo, very familiar pa rin po siya sa akin. Yung concept nga po ng pagkakaroon ng euphemisms for body parts or yung mga panlalaki at pambabae na tinuturo sa school. So, maybe we can talk more po about yung gender equality toolkit na na-mention po ninyo for teachers. So, can you tell us more about this toolkit po? What does it contain? And maybe kung paano po siya nasimula sa Save the Children? Sige. So itong training na ito ay para sa mga teachers no, na nagtatrabaho sa mga kasamang mga bata no, na may edad 3 to 5 years old. At ito ay in partnership with UP Center for Women's and Gender Study. So ito ay na-launch noong 2019 at ang strategy dito ay talagang to show how teachers unconsciously reinforce yung gender roles. So kasi normally, ang mga teachers sinasabi naman, hindi, pareho lang tinatrato ko ang babae at lalaki. Ganun ang usually sinasabi. So ang ginawa namin ay nagkaroon kami ng 6 videos no, na kung saan pinagsama-sama namin ang mga naobserbahan naming mga gender bias o mga stereotypes na may mga practices ng ating mga teachers sa loob ng classroom. So ako mismo nakita ko yung mga practices na yung isang male teacher, no, pinaglalaban niya yung babae at saka lalaki. Tapos talaga, yes, boys win! Ganon sila. Tapos, kaya naman, pag sa mga FGDs namin, sa mga teachers, no, sinasabi na, mas gusto ko yung mga babaeng estudyante kasi mas madali silang i-manage, no, kaysa sa mga lalaki. Kasi, pag lalaki talagang very naughty. Yan yung mga sagot nila. Kaya naman ay kailangang i-manage sa loob ng classroom. Yung mga boys, mas harsh yung punishment, no? Kaysa sa mga babae, pag babae, kunyari, may umiyak na babae, come here. Tapos talagang inaalo. Pero kapag lalaki, bakit mo na talagang yung gano'n? Bakit ka iiyak-iyak dyan? Ano ka ba, babae? Gano'n. May mga ganong remarks na aming naobserbahan. O kaya naman ay pinaghihiwalay nila yung boys and girls. Dito ang mga lalaki, dito ang mga babae. O kaya naman may makikita ka sa mga classrooms, no, yung mga charts nila, yung ABC chart, no? Usually yung N ay nurse at yung nurse ay babae, no? O kaya naman ang mga police or P for police, di ba? Lalaki ang laging nakalagay dyan. So may mga books na talagang puno rin ng mga gender stereotypes. So itong mga ito, pinagsama-sama namin yan sa videos at pinanood namin no, sa aming mga teacher participants. So ito ay opportunity na para i-identify nila kung ano yung nakikita nilang gender bias practices. At the same time, tinatanong namin kung ano ba ang negative implication nito sa development ng isang bata. So it's a non-confrontational way of really making them aware, no, that they often behave differently towards boys and girls. At itong behavior nito ay nakaka-apekto no, sa kanilang mga estudyante. At dito, meron din kaming comic booklets kapag walang AVP, so pwedeng gamitin itong mga comics at meron din kami mga pre and post test questionnaire, observation checklist, at saka yung adaptation guidelines para sa mga sa labas ng Pilipinas ay pwede ring magamit.
Oh, so very interesting nga po yung sabi po yung non-confrontational way of parang yun, nga, discussing this topic. So yung toolkit, primarily for teachers po ba siya or meron din po siyang aspect of parang interaction with yung mga students nila? Ito, ang training na ito ay para talaga sa teachers, no? At wala siyang diretso sa mga estudyante nila. So yung observation namin ay before and after the training sa mga teachers, no, kung paano sila mag-interact, kung paano sa mga estudyante nila, kung paano nila i-manage yung classroom. And then after the training, after 1 month, babalik ulit kami. Magre-regroup ulit kami kung ano na yung practice nila mula doon sa natutunan nilang training. Tapos observe na naman ulit kami. So ganun yung naging proseso, no, para makita namin kung nagta-translate ba yung knowledge nila into practice. At syempre meron ding isa pang bahagi sa aming pag-aaral na kung saan nagkaroon kami ng mga interviews, no, sa mga bata para makita namin kasi sa lahat ng mga child development assessment, hindi naman tinatanong kung ano ang perspective nila, no, pagdating sa usapin ng gender. So dito namin nalaman na kanilang mga play preferences, ang kanilang kung ano ba ang tingin nila sa lalaki o babae. Yun. So parang before the development of the training toolkit, yung content, in-interview din namin ang mga bata at saka nung natapos yung training, nag-interview din kami. So it's still we are still learning, no, dito nga sa initiative na ito at patuloy lang kami sa aming advocacy na tulungan ang ating mga teachers at ang mga magulang para nga mas masuportahan nila ang kanilang mga anak lalo na sa usapin ng gender. So okay, so thank you po for clarifying that. So ano po yung mga naging reactions po well, if you can share po, ano po yung mga main siguro feedback or parang reactions po ng mga teachers dun sa mga videos that you showed? Parang meron po ba silang, may na-notice po ba kayong trends in their reactions po to the parang 6 videos? Parang sila po ba yung nakakapansin by themselves or parang ano po yung mga napapansin nila? Yung after the training, no, nagkakaroon kami ng reflection sessions. So, doon namin nalaman na non-confrontational way. Kasi, sinasabi mismo nila na ako yun ako yun yung nasa video na yun. Mali pala yung ginagawa ko. So nagkakaroon ng buy-in, no, mula sa teachers. Hindi siya hard sell na ito dapat niyong gawin, ganito, ganyan. Hindi ganun yung approach. So nakarelate sila sa videos or sa comics, no, at ito ay malaking bagay, no, dahil nga kung sila mismo ay may buy-in at sinama pa namin sa training ang kanilang mga supervisors, no, at saka yung God focal ng LGU nila. So talagang gusto natin kasi systemic yung maging change, yung simula ng pagbabago. So magandang experience yon at saka talagang nagkaroon muna kami ng pag-establish na safe space ito, no, walang makakalabas mga kwento, no, para freely silang magsabi. May mga konting iyakan, no, doon sa aming mga reflection sessions kasi talagang iba yung dating, no, yung hindi siya puro knowledge lang, may purot din sa puso. Kasi nga parang naging na-normalize siya kasi nga mula nung pinanganak tayo, ganito na, pero mali pala yun. So, ganun yung mga naging realizations nila. At doon sa mga observations na nakita namin, no, after the training, talagang gumagawa sila ng paraan, no, para ma-offset yung epekto ng stereotypes, no, sa mga books, sa mga store-bought na mga charts, no, sa mga existing resources nila. Gumagamit sila ng gender-neutral examples, no. So, sabi ko nga, ano pa lang to, umpisa pa lamang, no? Kasi mahaba pa ang tatahakin na langdas. At syempre, gusto natin na masustain ito with the support of their supervisors, with the LGU, no? So, magandang yung nakita naming pagbabago mula sa kanila. So,
Well, before I go to my next question, I just want to say din po I just want to greet po our viewers from Navotas, Caloocan, Taguig. Thank you very much po for joining us this afternoon. And if may questions po kayo, feel free to put them in the comment section para po ma-discuss po namin ngayong hapon. So, I think yung mga na-share niyo po really I think drives the point of how important nga po yung interaction with teachers are in terms of early childhood. Kasi I think we spend, kapag bata ka, di ba, I think halos more than half of your day at a certain age, di ba, you spend it at school, tsaka yung teachers mo are the ones also who parang reinforce or parang notice they are the ones who reinforce or maybe change or challenge even yung mga natutunan nyo sa bahay, for example. I remember nung bata po nga ako, inaasar po sa akin ng magulang ko, palagi na lang si teacher yung sinasite kong example. Sabi ni teacher, ganito. So, very important nga po siya. So, maybe we can talk po about yung implementation journey ninyo for this project. So, I think for everyone's information, I think yung course po nung study nyo started in 2019, tapos it carried over to 2020 and 2021. So, how was that like po for you po in doing this project po? Okay. Itong design ng training natin, originally, no, ay face-to-face. So, 3 days yan na sunod-sunod. Pero dahil nga nagkaroon tayo ng pandemic, no, last year, so nagkaroon ng restrictions for large gatherings, no. So, in-adapt namin siya into an online course, no? Kasi nga kakaunti lamang din ang trainings na nakukuha ng ating mga teachers dahil nga sa mga restrictions na ito. So gumawa kami ng BALAY, Gender Responsive Platform. So ano ba yung BALAY? Ito ay acronym, no? Ang ibig sabihin ay Bridging and Achieving Learning Goals through an advanced and inclusive gender responsive platform. So ito ay 4 weeks, no, merong synchronous at asynchronous sessions. At kagaya ng face-to-face training, merong din kaming nakitang improvement, no, mula sa knowledge ng ating mga participants. Kasi dati, yung face-to-face namin, finalight-in pa namin yung mga galing sa Mindanao. So dahil sa online training, nakasama pa rin ang ating mga teachers sa Mindanao kasi naging online na nga siya. At napansin namin na mga teachers mula sa rural areas, no, mas malaki ang improvement, no, in terms of knowledge. At sila rin ang mas engaged at mas participative, no, sa mga synchronous sessions natin compared sa kanilang mga urban counterparts. So yun yung nakita namin sa online naman na version. So, very interesting na finding po yun. No? And well, I'm glad po na nakapag-adapt din po kayo. Siyempre, lahat po ay nag-move online because of COVID and everything. So, meron po bang so was it the same group of teachers po na na-train din? Or parang may iba po bang face-to-face tapos they had to transition online? Or iba po silang batch? Ibang batch sila ng mga teachers, pero they came from the same areas. So mula sa mga partner cities natin, no, sa Navotas dito sa Metro Manila, at meron din tayo sa Jensan at Sarangani at saka North Cotabato sa Mindanao. May idea po kaya kayo kung bakit parang kung bakit lumabas na parang mas nag-change po yung knowledge ng mga rural participants versus those po in the urban areas? Parang what could be the reason po kaya for that? Naging palaisipan din siya sa amin, no? So habang pinoprobe din namin yung mga experiences nila, ang GAD training dito sa urban ay very active. So nasasama nila ang mga teachers, no, sa kanilang mga GAD training. But this is the first time nga, sabi nga nila, na patungkol specific to ECCD. Pero still, meron pa rin silang nakuhang training pagdating sa gender and development. Sa rural, wala. Talagang clean slate, kumbaga. At dito lang talaga nila nakuha ang ganitong klaseng training sa gender
at syempre lalo na sa ECCD. At kahit na may mga challenges no pagdating sa remote dahil sa distance learning yung internet connection no, still makikita mo yung effort ng ating mga rural teachers na pumunta on time doon sa synchronous sessions natin mag-submit. So makikita mo rin na kakaunti lamang no ang nakukuha nilang trainings. Kaya magandang na isasama sila sa ganitong mga trainings at dahil online, mas naging accessible din ito sa kanila kahit na may mga challenges pagdating sa internet connection. Oh, thank you po for that. So, well, medyo nasimulan yun na po siya kanina. Pero ano po yung mga regarding yung parang mga notable findings that you saw po in yung, simulan niyo na po yung during the reflection sessions, yung sabi po ninyo, yung parang ako po, yung sabi po ng teachers na sila yon and napag-reflect sila on how they can, what do you call this, how they can address yung mga napapansin nilang biases through their through changing yung materials or their examples. So meron po bang so nag-conduct nga po kayo ng post-training assessment. So meron po ba kayong mga notable changes, other changes that you saw in the post-training assessment that you can share with us po? Sige. Di ba nabanggit ko kanina na nagkaroon kami ng observations no after the training and then after the follow-up session. So ibig sabihin after 1 month ng training. So nakita namin na sustain no yung mga changes na ito at nakita namin na yung mga teachers ay mas nagmo-move around no doon sa room. So again, this is pre-pandemic context no kung saan meron pang classes no sa mga centers sa schools ang mga bata. So nagmo-move around sila sa room, mas madaming beses, not just to really engage no with children, tapos mas patuloy silang nag-offset no ng mga effects ng stereotyping na makikita sa kanilang mga existing resources, at kapag hinahatid at sinusundo yung mga magulang no ang kanilang mga anak, makikita mo nang nag-intervene no yung teachers kapag nagsasalita ng gender stereotype at comments ang mga magulang sa kanilang anak. Halimbawa na lang kapag sa FGD kasi namin sa mga magulang, ayaw talaga nilang palaruin ng mga manika no or dolls ang kanilang mga anak na lalaki kasi daw mababakla. So, yun lagi ang sinasabi. Kaya doon sa isa pa naming study sa mga bata, talagang walang batang lalaking may gusto ng manika. Bakit? Kasi nga hindi sila pinapalaro ng kanilang mga magulang. So nalilimitahan na kaagad no yung opportunity. So yung paglalaro ng manika practice na yun para maging isang nurturing father, hindi ba? So parang doon pa lang no, kahit laruan yan, 'di ba? Parang at yun nga, banggit ko kanina yung teacher nag-i-intervene na. So talagang empowered ang ating mga teacher. So hindi lang siya sa loob ng classroom no, napahati na rin doon sa mga volunteers, parent volunteers, at sa mga sumusundong mga magulang. Tapos doon sa Alabel yata yun, sa Sarangani, sa rural area, nagkaroon ng change sa school uniform. Dati, naka-skirt ang mga babae, yung lalaki, shorts or pants. Tapos ngayon, pareho na silang naka-jogging pants. No? Tapos yung mga changes din na nawala na yung segregation ng boys and girls, pinag-mix na nila. So nakakatuwa yung mga ganitong documentations kasi malaki ang potential ng training na ito no para sa mga teachers at the same time para sa mga bata. So, very interesting ka po yung na-share po ninyo na yung school na nagpalit actually ng uniform kasi nga po parang yun nga actually pag girl naka-skirt, pag boy naka-pants,
And I think very nadidiin po talaga for me yung importance din ng parang the support po on a system level na yung resources ninyo. Parang yung resources kailangan pang i-offset ng mga teachers yung laman ng resources to be more gender neutral, as well as I think yung importance din ng support on the level of the school administrator. Syempre kasi kung mag-train yung teachers, kailangan i-accept din to nung school administrator. So, na-mention din yun na parang nagkaroon din kayo ng FGDs or interviews with yung mga students po, ng mga teachers who underwent po this training. So, ano po yung mga naging feedback ng mga children? Parang how did they receive po yung these changes in the way that their teachers, the changes in the way that their teachers taught? Itong pagtanong namin sa mga bata before the development of the training and then after the implementation of the training. Pero dahil nagkaroon na ng pandemya, so medyo natagalan yung pagitan, no? So gatong July 2021 yung pagtatanong namin sa mga bata. No? So, maliit lamang yung sample size din nito. Siyempre, inuuna natin ang safety ng ating mga bata. No? At saka mahirap ding, hindi naman siya correlational study na para i-attribute sa training. Pero makikita mo doon sa results na dahil naging home-based tayo, yung ating programas from the center naging nasa bahay na lamang. So yung number of times ng interaction ng teachers directly to the children ay totally nabawasan, no? Or yung iba wala talaga kasi nga yung modular yung iba. So mas magulang ngayon yung nakaka-interact ng ating mga bata. So meron kaming parent education sessions na meron ding kalakip na mga gender messages, pero naging isang eye-opener din ito para i-revisit itong programa namin para sa mga magulang. Kasi hindi kami naging ngayon lang namin nalaman na yung resulta na walang may gusto sa dolls, na mga batang lalaki. Pero yung mga batang babae, okay lang sa kanilang maglaro ng truck or ng kotse. So, makikita mo din yung kung ano lamang ang binibigay na mga laruan sa kanila pagdating sa loob ng bahay. So, may yung aming training ay para sa teachers, at saka meron ding para sa magulang, pero parang hindi lang dapat doon kasi meron pa tayong mass media na nagbo-bombard ng mga gendered messages. So marami pang kailangang trabahuhin, kasi iba't ibang actors at iba-iba yung nag-i-influence sa social norms. Kaya hindi din kaagad-agad makikita ang mga changes na to. At pero kung may masimulan tayong ganitong initiative at over time ay nasusustain ito, may opportunity talaga ng mga pagbabago yung gusto nating makita sa ECCD. Sayang nga po pala that nagkaroon ng pandemic. So parang I guess marami nga pong nagbago. So one of the questions I was going to ask was, if you had any idea po regarding if continuously po na-implement or na-apply yung mga changes that they parang wanted to implement after the training. Parang kung hanggang ngayon ay in some way, parang kahit during the online session, parang are they trying to continue po with these changes? Trixie, behavior change takes time, tsaka reinforcement. So, may mga naipunla, pero kailangan may mag-nurture nito, hindi ba? So, yung mga teachers na nag-change ng mga positive practices na nabanggit ko kanina, hindi rin naman nila yun magagawa kung walang support from their supervisors, sa mga administrators. So ngayong nag-shift tayo to remote, so kailangan mas paigtingin yung parent education sessions.
during the first year of pandemic, no, talagang wala namang naging handa para dito. So talagang nahirapan ang ating mga teachers kasi ang ECCD ay play-based, hindi ba? Tapos ngayon gagawin mong remote, magiging modular. So parang doon pa lang may disconnect na kahit na, di ba? Yung parang paano mo tutulungan. So yung shift ng kailangan yung pag-recognize sa role ng magulang, no, hindi lang para tungkol sa learning, pero para doon sa pag-promote ng gender equality ay isa pang bagay, no. At yung mga nakaraang messaging namin sa parent education sessions ay mas patungkol sa equitable parenting, you know? So yung encouraging fathers, no, to be involved, no. Pero ngayon nakikita natin na kailangan pala merong mga messaging pagdating sa mga play preferences, no? Na yung mga simpleng remarks na baka mabakla ka pagka gumamit ka ng pink, o kaya naman ay maglaro ka ng manika, di ba? So parang yung ganong intentional messaging na ginawa namin sa teachers ay dapat din pala ay meron din sa mga magulang na toys are toys, colors are colors. At hindi yan mag-iiba ng gender identity or ng orientation ng isang bata dahil lamang sa laruan o dahil lang sa kulay. At sinasabi namin, and it's okay to be gay. Diba? Wala namang masama. So, yung mga ganong klaseng messaging ay syempre gusto natin ay maapaabot din natin, no, sa ating mga magulang. At syempre may resistance yan, depende din sa kanilang paano sila pinalaki. Pero yun, unti-unti, mas maging open tayo sa ganitong mga konsepto. So, yun nga po, na-mention niyo po, so good luck po din sa parent education sessions, and I think yung na-mention niyo nga pong parang yun nga, pag-pivot po ng parang training sessions po on that. So, based po kaya dun sa yun nga, how yung the findings po from the study and the changes that you saw, meron po bang naging changes that you saw that can support po a possible scaling up or mainstreaming of the program? Yes, Trixie, no? So, na-realize natin talaga na dapat may strategy na from a socio-ecological approach, no? So, may teachers, may parents. So, yung strengthening ng workforce, no, using this toolkit, gusto natin ay ma-widely implement, no, through Department of Education, through the ECCD Council, at syempre sa pre-service, no? Dito pa, bago pa maging teacher ang mga yan, sa college pa lang na-integrate na ang gender. Yan. Tapos gusto din natin, no, sa loob ng ECCD program ay merong quality improvement mechanism, no? So meron talagang nagmo-monitor para sa ating mga teachers. Meron din silang nakukuhang support from mentoring and coaching, no? Para ma-sustain na talaga nila ang mga changes na to sa kanilang pagtuturo. Syempre may kaakibat yan na policy and budget and programs, hindi ba? So pagdating naman sa strengthening ng capacity ng parents, no, marami tayong programa, no, from the government. Kailangan din natin yung i-revisit, no, yung ating mga family development sessions, yung mga parent PES ng DSWD, yan. Kailangan din natin yung ma-revisit at ma-mainstream ang gender, no, para talagang ma-mitigate yung mga gendered norms, no. At gusto din natin na magkaroon ng polisiya ang mga LGUs, no, to promote yung gender diversity, acceptance ng mga non-gender conforming families in school. So, marami pa malayo-layo pa ang tatahaking landas, no? Pero simula nga ito, kagaya ng nasabi ko, at nakakatuwa din kasi sa amin sa Save the Children movement, no, ito ang kauna-unahang training for the teachers in ECCD, at ito ay inadapt at nireplicate, no, sa
Indonesia at saka sa Egypt, no? At naging learning process din yon para sa amin sa Save the Children. Wow, so na-mention yung nga po, parang, well, yun, I think, well, the theme po that I'm seeing for our conversation po so far talaga is the importance of, yun, parang process po talaga siya, and I can, parang halatang halata din po sa mga kwento ninyo na parang yung madami ding adaptations and changes that, and learning that have happened throughout po the whole process. So, medyo nabanggit nyo na rin po regarding yung possible policies that can be adapted and other programs that can be implemented to, scale up yung mga nahanap po ninyo through the trainings. So, meron po bang parang policies, existing policies or mechanisms na in local and national government that are able to support programs like this po ba? Meron ng mga GOD policy, no, ang bawat LGU, at saka sinama rin natin ang mga GOD focal person sa training na ito para yung perspective ng gender and development, at saka yung ECCD ay yun, parang may appreciation sila sa isa't isa. So meron din karampatang budget sila, no, para doon, at swak na swak ang ginagawa nating training na ito, no, yung capacity building para sa teachers, para mas ma-roll out, no, sa iba pang mga teachers, kasi nga pilot yung nangyari pa lamang sa atin. At so mas may opportunity, no, yung iba pang mga LGUs na gamitin ang budget na ito para sa implementation ng training na ito sa iba pang LGU. At meron din sa DepEd, no. So kagaya nung nangyari sa research forum, merong magandang open, no, at magkaroon ng usapan, no, para nga ma-integrate at ma-scale up ang ating initiative na to, lalo na sa kindergarten, kasi nga pang ECCD ito. At sa isa pa naming project, meron ding ginagawang parenting with specific focus nga din sa gender for parents with older children. So maraming potential entry points for scaling up. Thank you po for that. So, well, before I continue po with my questions, we have a question po from the audience, and sa mga audience po natin, keep on. We have a few more minutes with Joy. So, patuloy lang po ang pagtatanong ng questions at mga comments, if any, babasahin po namin yan on air. So, meron po tayong question, Joy. Paano po kapag all boys Catholic schools kami? How do we talk to children about gender? Yes. Sa training na ito, hindi namin sinama ang religion, no? So, kasi kung may mga na-foresee na magkakaroon ng anong tawag dito, yung resistance, no, or mapapasama pa ang ating mga teachers, no, kaya ni-left out namin ang religion. So magandang na tanong din yan, kasi nga itong training na ito ay dahil nga walang religion, so bagay din, no, para sa kanila. So kagaya ng nabanggit ko, hindi lang naman din kasi sa school, 'di ba, ang natututuhan ng isang bata ang pagdating sa gender. So parang pwede rin siya sa labas ng eskwelahan, at karamihan ng oras ay nasa loob din sila ng bahay. At pwede tungkol doon ang entry point natin ay ang mga magulang. At saka ang tungtungan natin ay yung usapin ng karapatan ng bata, no. So ang sinasabi natin ay ang gender equality ay inequality ay naglilimit, no, sa opportunities na pwedeng ibigay sa ating mga bata. So kung wala yung ganong limitations, we are opening the doors, no, to all possibilities, at pwede niyang ma-exercise yung kung ano man ang kanyang interest, kung ano man yung kanyang strength. So siguro mas magandang ilagay natin sa ganong perspective, no, na ang gender equality is a human right. So for inclusive to all.
So, thank you po for that. So, can I ask po, so given parang yun nga, everything, yung parang findings and experiences po sa pilot, ano po yung, I guess, next steps, if any, ng Save the Children? Parang may plano po ba kayong i-run po itong program ulit? Or parang any changes po in the next runs? So may mga tweaking na mangyayari na kagaya na nabanggit ko sa parent education sessions, sa content, pati sa strategy to reach more fathers. And then pagdating dito sa training sa teachers, meron din tayong konting babaguhin mula sa resulta ng mga pre and post test natin. At tuloy-tuloy lang yung ganitong klase ng implementation. So yung nabanggit ko kaninang follow-up session, gagawin pa rin namin yan para magiging support siya, no, sa mga nakatanggap na ng ganitong training. Pero syempre, gusto natin na pati yung mga supervisors or the ECCD focal, no, ay empowered din, no. So bukod sa naka-attend din sila ng training na to para leveled off sila kung ano yung hahanapin, ano yung standard, kumbaga, yung doon pala kasi siya sa loob ng classroom, di ba? So kailangan pa natin siyang i-elevate, no? Yung pagdating sa budget, no, para mas magkaroon ng gender neutral charts or kaya naman ay mga storybooks ang ating mga teachers. So marami pang kailangan i-advocate, no? So tuloy-tuloy lang ang mga ganitong klaseng advocacy at saka collaboration, no, with other stakeholders, no, tulad nito with an academe na may ang expertise ay sa gender. So hindi lang sa academe, sa communities din, no, pati rin sa mga iba pang NGOs, local government units, at sa mga national government agencies. Siguro sabihin ko din na after the pilot training, nagkaroon din kami ng training, no, specific to the personnel ng ECCD Council. Oo, dahil sila ang pangunahing agency for ECCD. So, yun nga po, parang as you mentioned, marami po talagang steps towards behavior change. Pero it's great that these strides po are being made. So, may na-mention din po kayo na parang parang these are things that we can advocate for. So, what about po our viewers? Parang ano po yung mga next steps na pwede po nilang i-advocate for kahit sa kanilang mga local governments? Parang how can we help support these initiatives in our local government or even sa national government levels po? So, may nabanggit tayo, no, na strengthening ng capacity ng ating parents para magkaroon sila ng dynamic appreciation sa gender. At gusto rin natin na bukod sa sila yung nagbibigay yung walang mga biases, no, ang interaction nila sa kanilang mga anak na patungkol sa gender, gusto rin natin na sila ay nagde-demand ng high quality gender sensitive ECCD programs sa ating gobyerno, no? Gusto natin na hindi lang sila tanggap ng tanggap, no, kung ano yung nandiyan, kasi our children deserve better programs. So kaya nga mas magandang merong quality improvement mechanism para tuloy-tuloy yung ating yung learning natin, paano pa ba yan mapapaganda, paano pa ba yan ma-improve ang ating programs. Hindi yung ito na lang tayo. Gusto natin mag-strive pa ng excellence, hindi ba? So, ibigay natin ito, no, sa bata, at ang nakikita natin ay ang mga families, no, ang communities, sila ang mag-generate ng demand para ma-sustain ito at talagang magkaroon ng high quality gender sensitive ECCD programs sa kanilang mga lugar. So, thank you din po for that. And I think actually this whole month po with Save the Children. So, for those who are just listening today, we have been having these discussions po with Save the Children for the Philippines for the whole month. And I think yung one of the key takeaways aside from these different topics is parang pwede po siyang ma-encapsulate sa sinabi ni Joy na our children deserve better. And I think karapatan po talaga nila to know about these things and to be able to participate in these conversations as well. So so very exciting, and definitely we will work
I think we have to work towards achieving these things for and with our children. So maraming salamat po, Joy, for our conversation this afternoon. Ang dami ko pong natutunan. I think this has given me and I'm sure our viewers po a lot to think about for this afternoon. So bago po tayo umalis, hihingi po tayo ng pabaon mula sa guest natin ngayon. So baka po you can fill in the sentence beginning with baka naman pwede regarding your recommendation or your message for our viewers and maybe our policymakers regarding, conversations about gender in early childhood. Yeah, susubukan ko. Baka naman pwedeng simulan natin ang pagbabago sa ating mga sarili. Huwag limitahan ang ating mga bata sa kung ano ang nakasanayan. Gender awareness and sensitivity are critical in addressing discrimination and in promoting equality, which should start in the early years. So let's join the movement where every child attains his or her equal right to survival, protection, development, and participation regardless of gender. Right. So thank you so much, Joy. Grabe. Ayun nga po, I think so many things to think about and I think parang this is, I hope, the start of more conversations about this topic. And dito po nagtatapos ang ating episode. Maraming salamat po ulit, Joy, at sa Save the Children Philippines. Again, we're very thankful for this month-long conversation and celebration of National Children's Month with Save the Children Philippines. So, Joy, baka may gusto kang idagdag or batiin before you go? Yan, maraming salamat sa imbitasyon na ito. At ako rin, habang pinapatupad namin, in-implement yung training, marami rin akong natututunan kasi nga syempre, socialize sa atin yung mga ganyang gendered norms. So, basta as long as we are open to this new concept, so, and then we embrace it and then translate it into our practices, malayo ang mararating ng ating mga programa. So, binabati ko ang aking anak na si Joaquin na palaging nagtatanong ng what are your pronouns? So yun ang kanya laging bagong konseptong natututunan. At syempre shout out sa aking mga kasama sa Save the Children. Para mas makilala pa po ninyo ang Save the Children, please like and follow Save the Children Philippines Facebook page. You can also visit www.savethechildren.org.ph. You may also download our iMulat app. Ito po ay isang free parenting mobile app in Google Play Store. Maraming pong salamat at magandang hapon. Maraming salamat, Joy. And so as mentioned po earlier, actually yung research po that Joy did as in collaboration with the UP Center for Women and Gender Development, Women's Center, sorry, Joy. Ano tama, what is the name? UP Center for Women's and Gender Studies. So in collaboration with the UP Center for Women's and Gender Studies, sorry about that, the recording for that study and the research forum as a whole was actually broadcast po sa Facebook Live. So kung gusto po ninyong panoorin yung research forum ulit, nasa Facebook page po ito ng Save the Children Philippines as well as the Institute of Philippine Culture. So pwedeng balikan niyo po ang research niya as well as many other researches about children that were conducted and presented during the Save the Children Research Forum. So bago po tayo umalis, may gusto ding ipaalam ang Department of Health na baka naman pwede nating pakinggan. First, inaanyahan tayo ng DOH na makilahok sa National Vaccination Days na gaganapin ng November 29, November 30 at December 1. Pwede kayong mag-sign up as a volunteer or di kaya mag-register sa mga LGU ninyo para magpabakuna. Second, magkakaroon ang DOH ng Bakunado Panalo Raffle basta't bakunado ng COVID-19 vaccine. May chance kayong manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa mga 100 winners ng cash prize sa monthly draw. Ang proyektong ito ay hatid sa inyo ng PAGCOR, DOH, NTF at Z Philippines.
Third, ongoing ang pediatric vaccinations para sa mga batang nasa edad 12 hanggang 17 at for more information, pwede po kayong magparehistro sa inyong LGU at pwede nyo rin pong tignan ang official Department of Health Philippines Facebook page. Next week, samahan nyo po ulit kami sa Baka Naman Pwede sa ating usual time slot na 2 p.m. to 3 p.m. sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Subaybayan ninyo lang po ang announcement natin sa Radyo Katipunan at IPC Facebook page. Baka naman pwedeng i-like nyo rin ang Institute of Philippine Culture sa Facebook para sa iba pa naming announcements at events. Until next time, ako si Trixie Beato. Mag-iingat kayo at laging tandaan kung may hindi maintindihan, baka naman pwedeng pag-usapan. Maraming salamat po. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan. News